Tapos mamaya, matitikman mo na may asim pa ako. Yung pinaka-best. Basta talaga pulis matuli. Yung tatay niya dahil pulis, di ba parang ikaw po na like na pupunta-punta sa ibang lugar, city, di ba? Tapos kada city po may naaasawa doon. Ganon din po ba ang papa ko? Hello, anak? Hello? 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 Wala yan na signal. Hanap ka signal. Hello? 1, 2, 3. Ice cream yummy. Oh, sige, hindi ako marunong Ice cream good. Turuan mo si Papa, turuan mo. Naku, pag di mo to ginawa, ibig sabihin babaero ka. Ice cream Ice cream yummy. Ice cream good. Uy, parang ang bango ah. Ano niluluto mo? Sinigang na buto-buto. Paborito ko yan. Sobrang asim yan. Yun yung request mo, yung gusto mo na papapikit ka. Tapos mamaya, matitikman mo na may asim pa ako. Yung pinaka-best. Ma, pwede bang unahin natin yung mamaya na? Kiss mo ako? Oo naman. Walang gusto ko nang umuwi dito. Kaya... Nilinis ko talaga tong kwarto. Oo nga. Para maging Bango. soundproof. Tsaka yung kama, inayos ko yung mga langit. Kaya pala may mga... Egg tray? Oo, egg tray dito. Siyempre, nag-ready ako. Mama, Papa. miss kita. Basta talaga pulis matuli. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.